Yo, hello, what's up everyone? It's your boy Zach me again. Welcome to my motor vlog. So today, nandito pala tayo sa Super Metro para i-feature natin yung Quickie Waterless Carwash. So let's go! So again, kung gusto mo avail sa atong Quickie Waterless Carwash, pwede nyo akong i-message or check the page of Quickie Waterless Carwash. Check nyo lang doon na pwede kayong mag-inquire kung magkano yung ating Quickie Waterless Carwash. Pero yung isang bottle natin ay nasa 650, 1,242 2 bottles. And if gusto nyong may ano tawag nito, fabric, basta yun, may freebies tayo pag 1,300. Kaya check nyo lang yung page natin, no? Thank you. Yo, hello, what's up mga kamaster, no? Nandito pala tayo again sa Metro, Super Metro Basak upang i-feature yung ating mga sponsor. Pangalan pala ay Quickie Waterless Carwash. So ngayon, try natin linisin yung ating motor. Watch this. Puntahan natin yung booth ng Quickie Waterless Carwash. I-interviewin natin yung isa sa mga representative dito sa Quickie Waterless Carwash. So, yes, ito. What's the name ni mo, kuya? Nelson Masin. Asa mo rin nakapwesto, kuya? Kasama yung mga pwesto rin. Super Metro Mambaling. Unsa pa ilain ninyo nga mga nagpwesto? Iloilo. Manila. Nasa Luzon. July 1, August 1. So, sa inyong battle, kuya, pila man, kuya? Sa ka battle? Company price 1,300. Yes, basta buy one take one. Buy one take one. 1,300. Unsa para asa man siya ang Quickie Waterless Carwash? Pwede siya sa motor or tanan gid siya, all parts of vehicles, parts of gadget, household, tanan siya pwede siya maga. All in one. pwede siya sa interior. Yes, pwede sa interior. Especially dashboard, leather seat, especially ceiling. Pwede siya. So